Hello everyone! Welcome back again to my channel. So this is Nurse Annie again, and to those of you who are new here on this channel, welcome and thank you for tuning in. And if you haven't yet, please do hit that subscribe button and connect with us. So kumusta na naman po tayo dyan mga friends? Sana po ay okay pa rin po tayo as usual. So ngayong araw po ang topic natin is another request again from a subscriber actually. It will be all about PTOs, mga friends, mga paid time off po. Yung mga paano tayo makaka-earn ng mga PTO hours. Yun po kasing PTO hours, yun po ang ginagamit natin dito sa Amerika for our leave. O kaya pag gusto nating mas mahabang off, di ba? Pwede nating gamitin ang ating mga PTO hours. So if you are interested on this topic, then keep on watching. Okay, so bago po tayo mag-start mga friends, disclaimer lang po ulit. Ang mga isi-share ko po sa inyo ngayong araw is basing lang po ulit sa aking experiences o sa aking mga inquiries o mga pagtatanong tungkol sa PTO nga. I'm not saying that hindi po ako and I will never be an expert on this topic. Kaya kung gusto niyo po, pwede po kayong mag-inquire naman sa inyong mga employers dito. Pero isi-share ko lang parang mga bits and pieces lang na nalalaman ko tungkol sa PTO. Basing on my experiences at saka sa mga inquiries ko nga na ginawa. So, anyway, so what is PTO nga ba? PTO means paid time off or planned time off or minsan tawag nila personal time off yan. Our number of hours actually na naa-accrue or naiipon mo na pwede mong gamitin in case the need arises. For example, kapag vacation leave, kailangan mo ng vacation leave o kaya mga sick leave o kaya mga personal leave, yan, pwede mong gamitin ang mga yan. There are exemptions though, kung kailan mo pwede at hindi pwedeng gamitin ang PTOs. Pero pwede po kayong mag-inquire niyan. Sabi ko nga kanina, I'm not expert on this. So, pwede po kayong mag-inquire sa inyong mga human resource. Okay, so ang PTO po is basically naiipon mo yan every payday. May certain number of hours na na-accrue mo as PTO every payday. Parang 2 times a month. Bi-weekly nga, sabi nila. So, it depends, as I've said earlier, it depends on your employment status at saka yung gaano ka nakatagal sa employer mo o sa trabaho mo. Okay, so katulad nga po ng ospital na pinagtatrabahuan ko, you can accrue PTOs every pay period which starts at the beginning of your employment. So kapag nag-start po kayo ng employment ngayong araw, mag-start na po doon na mag-accrue kayo ng PTO. Diyan po mag-i-start na mag-accrue kayo ng PTO. So dito nga kapag full-time employee ka, from 0 to 5 years na empleyado ka ng ospital, ang maa-accrue mo every pay period is 6.40 hours. 6.40 hours. That is equivalent to 20.80 days a year na PTO. Yan, pwede mong magamit yan as sick leave o kaya vacation leave o kaya personal time off, mga ganyan. Pwede mo, sabi ko nga kanina, pwede mong gamitin ang mga yan. Tapos, kapag 5 years and above ka naman na empleyado sa kumpanya, ang PTO mo naman every pay period is 7.63 hours or equivalent to 24.8 days a year. So, yan po basically yung kung paano ka makaka-earn ng PTO. Okay, so sa mga half-time employees naman o kung yung mga tawagin natin ay yung mga part-time employees yan, meron din po silang na-accrue na mga PTO. Pareho lang po sila sa mga flexible weekend plan employees na kagaya ko, yung mga nagtatrabaho lang po ng weekend. I will be making another video regarding po sa different kinds of employment status dito sa Amerika. So, abangan nyo po yan. Okay, so sa mga half-time employees naman, at saka yung mga flexible weekend plan employee, na meron din po yan. Iba din po ang kanilang PTO accrual. Kapag employed ka sa kanila ng 0 to 5 years, ang na-accrue mong PTO every pay period is
2.83 hours per pay period. That's equivalent to 9.20 days a year. Kapag 5 to 16 years ka naman doon as an employee, ang ma-accrue mo na PTO every pay period is 3.45 hours per pay period or equivalent to 11.20 days a year. At saka kapag 16 years and over ka na, ang ma-accrue mo naman na PTO is 4.06 hours every pay period, or that's equivalent to 13.20 days per year. So, you can definitely see the difference kapag regular employee ka na full-time at saka yung mga half-time nga o kaya yung mga flexible weekend plan employee na kagaya ko. So, you can really see the difference in the number of accrued PTOs. Diba sabi ko nga kanina, yung full-time pag 0 to 5 years, 6.40. Samantalang yung half-time is 2.83. Halos kalahati, diba? Kaya kapag full-time ka, regular employee ka, mas maganda kasi mas madami kang accruals ng PTO. So basically, that is how you can accrue PTO hours dito sa Amerika. Hindi ko lang po alam sa ibang state o sa ibang employers. So ngayon, punta naman tayo sa paano ka naman hindi makaka-earn ng PTO hours o kailan kaya mababawasan yung PTO hours mo or paano mo kaya siya magagamit in your advantage, di ba? Okay, so basically, you will not already be able to accrue your PTO hours after ng first 14 days from the start of your any unpaid leave, kagaya ng FMLA o yung maternity leave na tawag natin o kaya or any unpaid leave na tinake mo. So, halimbawa, kapag nag-FMLA ka, nanganak ka, ang allowed lang sa'yo is 14 days. Within the first 14 days, makaka-accrue ka pa niyan ng PTO hours. Pero after ng 14 days, hindi ka na niyan makaka-accrue ng PTO hours. Either magte-take ka ng 1 month or 2 months or 3 months. Maximum kasi ng maternity leave is 3 months. Either matitake mo yung 3 months na yun, pero makaka-accrue ka lang ng PTO hours in the first 14 days of your leave. Okay, so another instance na mababawasan ka ng PTO, basahin ko lang ha, sabi dito, if an employee works less than their hired FTE o yung full-time equivalent in a given pay week, the PTO hours will be added to bring their hours up to the budgeted FTE. This also applies when the shortage of hours is a result of badging in or out times, late arrivals, or late departures. Basically, ito kapag ang hours mo ikulang within the pay period, di ba? We have to work 36 hours actually every week. So, parang ilan yun? 72 hours every pay period. So, kapag kulang daw yung hours mo every pay period, pwede nilang gamitin yung PTO hours mo para makumpleto naman yung hours mo within the pay period kapag full-time regular employee ka. Ganun. That is another way na mababawasan naman yung PTO hours mo. Okay, so next is kailan mo naman pwedeng ma-utilize o magamit yung PTO hours mo. Sa una kong naiisip dyan is kapag sick off ka, di ba? Kapag nag-call out ka dahil masama ang pakiramdam mo yan, pwede mong i-request na gamitin nila yung PTO mo, PTO hours mo para sa iyong sick leave. Ibig sabihin, makikita mo sa iyong pay stub na PTO, tapos may bayad yun. Yun naman, parang regular pay lang yun. Regular pay lang na babayaran. Kung ano yung rate mo, yun ang mababayaran sa'yo. So, ibig sabihin, mababayaran ka, may marireceive kang bayad, pero mababawasan yung PTO hours mo na nakabangko or yung na-accrue mo na PTO hours. Yung iba naman, hindi ginagamit yung PTO, kaya hindi sila nababayaran kapag halimbawa nag-off sila, nag-call off sila. Hindi sila mababayaran, pero hindi rin naman mababawasan yung PTO hours nila. Ganyan.
So, aside sa sick leave, pwede mo rin gamitin ang PTO mo for personal reasons or for personal leave na may kailangan kang ayusin, ganyan. Pwede mong i-request yan para gamitin nila yung PTO hours mo. O kaya kapag may holidays, gamitin mo yung PTO hours mo. Kapag dito kasi ang mga holidays, di ba, mga July 4, ganyan, New Year, Martin King Luther Day. Basta yung mga holidays, national holidays dito sa Amerika, pwede mong i-request na gamitin yung PTO hours mo. Okay, and of course, magagamit ang ating PTO hours. Ito yung number 1 actually na pinanggagamitan natin lalo na sa ating mga Pilipino, 'di ba? O kaya yung mga hindi talaga taga dito, yung taga ibang bansa na kagaya natin, mga immigrants na hinihintay, ito talagang mga hinihintay natin na pinag-iipunan talaga natin ng pera, ng PTO hours, yung ating bakasyon, di ba? Diyan talaga natin ginagamit usually, primarily ang ating mga PTO hours. So, mag-ipon ka lang ng mga PTO hours mo. Kaya huwag mong gamitin kapag halimbawa na on-call ka, i-request mo na huwag gamitin yung PTO hours mo para maka-earn ka ng mas madaming PTO, di ba? Makaipon ka. Tapos, yun ang gagamitin mo kapag gusto mong magbakasyon. Yan. Meron nga akong kakilala, kasamahan ko sa 8 South dati, na Koreana naman. Ang ginagawa niya, hindi talaga siya gumagamit ng PTO. Kapag na-on-call siya or nag-call out siya, hindi niya ginagamit ang PTO. Nag-iipon lang siya. So, every year talaga nagbabakasyon siya ng 1 month. The thing is, kapag kulang yung naipon mong PTO, kapag magre-request ka ng leave, unpaid na yon. So, halimbawa, kapag ang earned PTO mo na or ang accrued number of PTO hours mo lang is 20 hours or sabihin na natin 24 hours. Di parang ilan yun? 12, 24, 2 days lang yun, di ba? So, kapag kukuha ka ng leave naman ng 6 days o 4 days, ibig sabihin yung ibang days doon, unpaid na yun. Parang unpaid leave na yun para sa'yo. So, sa mga nagtatanong sa akin kung paano ka nga makaka-earn ng vacation leave, yan. Wala kasi nga, sabi ko nga kanina, wala po kasing paid vacation leave dito sa Amerika. Ang ginagamit talaga natin pag nagbakasyon is yung PTO hours natin. So, mag-earn ka lang ng PTO hours mo. Huwag mong gamitin kapag nag-sick call ka o kaya na on-call ka, i-request mo na huwag gamitin yung PTO hours mo para maka-accrue ka ng mas madami. Tapos, yun ang gagamitin mo kapag gusto mong magbakasyon. Yan. Para mabayaran ka pa din. Kasi sabi ko nga kanina, kapag yung accrued PTO hours mo lang is 24 hours, which is equivalent to 2 days, yung iba, kapag gusto mong mag-extend pa ng bakasyon, unpaid ka na nun. Hindi ka nababayaran sa ibang days na naka-leave ka. So, parang unpaid leave na yon. So, kaya nga advice ko sa inyo, mag-ipon lang kayo ng PTO kung gusto nyo talagang maka-bakasyon with pay, di ba? Parang ganun, live with pay, parang ganun. Pero actually, inipon mo yung hours mo para sa inyong bakasyon. Okay, so another thing about PTO is merong maximum number of PTO hours na pwede mong i-accrue within a year. So, sa amin, dito sa ospital na pinagtatrabahoan ko is 300 hours. Kapag sumobra ka na sa 300 hours, hindi ka na pwedeng maka-accrue ng PTO. Ibig sabihin, mawi-waste lang yung mga PTO hours mo. Kaya, ang ginagawa actually dito is, huwag mong hintayin na maging 300 hours yung PTO mo, pero seldom naman siguro mangyari yon kasi minsan nagbabakasyon talaga tayo, di ba? Pero that is one of the ways para hindi ka maka-accrue naman ng PTO kapag na-reach mo na yung maximum 300 PTO hours, hindi ka na pwedeng maka-accrue pa ng PTO hours mo. Kaya ang ginagawa dito, either gamitin mo for bakasyon o kaya ang ginagawa dito twice a year, parang June at saka December, nag-o-offer ang ospital
capital na bayaran ka sa PTO hours mo o kaya ibenta mo, parang binibenta mo yung PTO hours mo. So, kapag marami kang naipong PTO hours, kung hindi mo naman, wala ka namang naiisip na panggagamitan, pwede mong ibenta yon. Of course, ang rate nun is yung regular rate mo as an employee din, di ba? So, pwede mong ibenta yon, pero with limitation. Kailangan ang matira mong PTO hours is not below 100 PTO hours. So, kailangan pag above 100 hours ka na, pwede mong ibenta yon. Pero dapat kapag ibenta mo ang hours mo, hindi naman bababa yung matitira mong PTO hours less than 100. Kaya kailangan i-maintain mo na 100 PTO hours ka lang talaga. Okay, so yung change of employment naman, paano naman yung PTO hours mo? So, kapag halimbawa, full-time ka o kaya half-time ka, tapos magpa-per diem ka, yung mga PRN lang, yung once a week or twice a week lang magtrabaho, paano naman yung PTO mo? So, kapag nag-change of employment ka from full-time or half-time to per diem, babayaran naman sa'yo yung PTO, yung accrued PTO hours mo. Pero yung mga change of status naman from full-time to half-time o kaya yung mga half-time employee to full-time employee, ang mangyayari naman sa accrued PTO hours mo is ma-carry over naman yun. Makikip mo pa rin yung mga PTO hours mo, pero yung sa mga susunod na mga accruals mo ng PTO is based on your employment status na. Parang sabi ko nga kanina, yung rate or yung number of hours per pay period ng regular full-time employee is different sa half-time employee, di ba? So, your PTO rate will be depending on your employment status na. Pero maki-carry over mo pa rin yung mga accrued PTO hours mo noong full-time ka pa. Okay, so paano naman kapag nag-resign ka? Paano na yung PTO hours mo? So, kapag nag-resign ka with prior notice, parang 3 months yata ang prior notice dito, kapag mag-resign ka is mababayaran ka sa accrued PTO hours mo. Pero kapag nag-resign ka nang wala ka namang notice, masasayang lang yung PTO mo, hindi ka mababayaran nun, parang mababaliwala lang, di ba? O kaya kapag na-discharge ka naman, o kaya na-terminate ka for whatever reasons, syempre hindi nababayaran yung PTO hours mo. So, kailangan talaga dito, kailangan mo talagang pag-isipan kung paano mo gagamitin yung PTO hours mo para hindi masayang, di ba? Yun nga, sabi ko kanina, kapag nag-exceed ka kapag nag-300 ka na, parang stop ka nang mag-accrue ng PTO. Kaya kailangan mong gamitin yun para madagdagan pa, magamit mo pa, or maka-accrue ka pa ng PTO hours. O kaya kapag nag-resign ka, kailangan mag-prior notice ka para naman mabayaran ka sa iyong accrued PTO hours. Yan. Okay, so there you go guys with how you can accrue or you can lose your PTO hours. And I hope you have learned a thing or two on this video. And if you still have any other questions regarding the things that I have discussed today, just please them leave in the comments below para po masagot ko kung may mga ibang katanungan po kayo regarding PTOs. As I've said, I'm not expert on this. I'm just trying my very best to answer any questions you have. Or you can message me also in my messenger. Yung aking FB link po is ilalagay ko sa description box. So that's it for my video for today, friends, and see you again on my next video. Bye-bye!